Mayor, isa sa live na sinabi mo, yung mga gamit na papalitan o napapalitan yung mga gamit, yung mga animals, napapalitan, yung buhay ng tao isa lang. So ano po yung konteksto ng pahayag na yon? First of all, ilang araw na kaming nagpe-prepare, no? Doon sa darating sanang typhoon na si Uwan, Super Typhoon Uwan sa Tuguegarao, sa Region 2. And we have had several cases in the past na ang mga taong nalulunod, nagkakaroon kami ng mga drowning, is because binabalikan yung mga pets nila. Mhm. And so we were going to institute a forced evacuation or preemptive evacuation depending on the assessment ng team namin na gagawin. Kaya po parati tayong nakikiusap, no, every time na magkakaroon ng mga typhoon sa amin. Last year we had Mhm. 6 successively every 2 to 3 days. Hindi po ito exaggeration. If you look at the history last year, no, sunod-sunod po yon. So alam na ho namin na minsan medyo mas mahirap i-evacuate yung mga taong merong mga farm animals. Yun ho Mhm. talaga yung mga nasa low-lying areas namin, yung mga agricultural land namin, ano. Mhm. And nakikiusap ako ng ilang araw na via Facebook because that is one of our early warning programs. Mhm. I-Facebook namin, mananawagan kami, iikot kami, magpapatambuli kami. Mhm. Nakikiusap ako sa kanila kasi Na nagsusumbong din lumikas sa na, akin. oo.